Hello everyone, this is Mommy K of Mommyland PH. Ngayon, i-unbox natin itong kasi laging walang available sa Mercury at sa ibang drugstores ng Scotts. So, ang ginagawa ko ngayon is nag-order ako sa Lazada pero dun sa true official supplier or manufacturer. Yan, si GSK Official. Pag pumunta kayo sa Lazada app, hanapin nyo lang yung, so search na yung Scotts Pastilles. Tapos search nyo si GSK Official. Then kayo sa kanila o-order. Yan, dumating na siya. At bubuksan natin. Bale, yan, Scotts Vitamin C Pastilles, Orange and Mixed Berries Flavor. 30 pieces yung in-order ko. Dalawa na kasi ang bilis maubos. Yan, ang total niya is 374 included ang shipping fee. Okay. Let's open. As you can see, well wrapped siya. Naka-bubble wrap. Tapos may box pa sa loob. Okay, unwrap na natin. Okay, ayan. Tapos, meron pa ulit siya. Nakakat pa ulit siya sa loob. Naka-bubble wrap. Diba? Okay. Yan, mga manghis. I don't buy na yung nasa bottle kasi nakita ko sa ibang reviews. Syempre, marami pang pagdadaanan to, diba? Bago ma-deliver sa'yo. So, ang tendency, natutunaw daw yung sa bottle. So, ganito ang binibili ko. Yan. Tapos sa loob yan, parang candy. Naka-wrap. Try na, buksan natin. Ayan. Diba? Nakabalot sila isa-isa. Parang candy lang. Ayan. That's what I like dito sa Scotts Vitamins. Pastilles. Ayan. So, kung gusto niyo mag-order, punta lang kayo sa Lazada. Then, choose nyo yung GSK Official. Napin nyo doon yung Scotts Pastilles. Thank you for watching. God bless you all. Bye!